Wala na. Kira, wala, sakto na. Mga tuloy na. What's up, mga ka-Promdi? Sabi na si Carl. Ito, munisipyo. Bakit atas pulis? Para makabalo ka ba? Tawa, ba tagamas? Dili magud ng dagat. Straight na nis dagat, pero hindi maligo. Klaro ka ng dagat mo na Pure Beach Resort. Pa akong gibidyoan ba? Wala ta akong video. Kung gilantaw. Di ha? Ano yung kung duuro kayo? Straight na niya. Sambong kita. Tapos magdalagan rin 200, 150. Diretso ka lapos dito sa dagat. Di ka ka-break ba? Diretso lapos. What's up mga ka-Promdi? Ito po yung plaza namin. At ito po si The Pogi. Bon Jovi. Bon Jovi, the great singer. Oh, Van, kaulap. Kaulap pa din. Kapit na. Ato ka naman, ato rin Carl. Ah, ang munisipyo. Ikaw, pili ka. Parang ka, last time. Ano na ba? Ano yun? Cheating? Ay, so, bon, balik ka dito mo. Ito, paano mo tayo? Pagpahuway sa mga landis, saka mo sakay, kung pang-mid na van. Abot ka dito alas 11, ulit ka balay, balik alas 4. Balay truck ka, truck up ka. Pero, ano na nagagig eh. Hindi banda pa eh. Just ka daw, i-vlog yun. Nag-birthday, so. Kasal eh. Kasal ba? Kita na tubangan nito rin. Kita na tubangan nito rin ligo. Ha? Kita na tubangan maligo nito rin. Kita ka na maligo at ba? Dire na tubangan bro, kaya dito sila pagawas. Dire ka. GM. God, nagana na nga ligo ron ba eh. Sadya lagi ron. Wala lagi COVID lagi. Domingo nakagawas. May COVID oh. Ha? Oh, COVID. May COVID oh. Picturean dia, semua picturean dia. Sulay ko nagsalom ni pakuan ba ni bro? Nalubat pagod. Oh. Kuan na kayong battery. Welcome to my club. Maklaro sa. Ha? Kuha ko na ko. Kuha ko na.
power na supat na